bisan ang kapitin problema, ayaw kasiha, pag-enjoy sa tangguhin, papayo, sa manalinda. Ugod bang pulayan ang siring at daraunon, di nalalagas ang tao, magpermi malipayo, bisan ang kapitin problema, ayaw kasiha, pag-enjoy sa tangguhin, papayo, sa manalinda. Bisan unsinta na idon iya edad, at purmahan lawas waray makabanta, pilit kan manalinda, dahon na ruyan, mahusay lang ihapon kan malaon-laon. This is Oras Eastern Samar Town Fiesta 2023. Waray TV, subscribe.